Guys, andito po tayo ngayon sa Barangay San Isidro dito po sa Las Navas. Baling nakikita nyo sa baba, ito po yung proper ng Barangay San Isidro. Yan, ganda ng ilog. Kulay green ang paligid. Yan. Makikita nyo dyan guys. Preskong presko po ang hangin dito sa probinsya. So yan guys, bali yung sa nakikita nyo dyan, yung sa unahan, dyan po ang extension ng Barangay San Isidro. O kung tawagin dito po ay Ginlagingan. Kaya sa Ginlagingan kasi dati po nandito ang laging nung panahon ng 1980s. Yan guys. Yan po ang extension. Bali yan guys, yung sa direksyon na yan, papunta yan ng Pinipisakan Falls. Ayan dyan, dun sa unahan yan, nandun ang Pinipisakan Falls. Dito nyo makikita yan. Sarap siguro maligo dyan guys, oh. Malinis ang ilog, wala kang makikitang dumi dyan. Kaya dapat ingatan at ating palagahan ang ating kapaligiran. Yan, oh, para maganda po at smooth ang ating pagpaligo dyan sa ilog na yan. Yan po, ganda. Ganda dyan guys. Sarap siguro ito guys magtampisaw. Lalo na pagkasama mo ang iyong alams na. Yun ho. Balin guys, dito rin naman makikita mo yung barangay hall nila dyan. Barangay hall ng Barangay San Isidro Las Navas. Nandyan yan. Bali, shout out na lang po sa lahat ng mga taga Barangay San Isidro. Yan. Shout out sa inyong lahat. Ang ganda ng lugar nyo, ang ganda ng ilog. Yan. So yun guys, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa inyong panunood at shoutout po sa inyong lahat. Thank you.